purihin ang pangalan ng Panginoon, isang mabiyaya at mapagpalang pagkakataon na naman po para sa ating lahat, mga kapatid. Tayo po'y mag-aral ng salita ng Diyos. At ang ating pong ebanghelyo ay hahanguin po natin sa ebanghelyo ni San Mateo, kabanatang 24, ang talata'y 36 hanggang 44. In the Gospel of St. Matthew, chapter 24, verse 36 hanggang 44. Bayaan niyo po na basahin ko muna sa wikang Ingles sapagkat meron pong maragdagan na mga bagay na dapat po nating maunawaan sa ebanghelyong ito, sa gospel na ito. In Matthew chapter 24, verse 36, "But about the day or hour, no one knows, not even the angels in heaven, nor the Son of Man. As it was in the days of Noah, so it will be at the coming of the Son of Man. For in that days before the flood, people were eating and drinking, marrying and giving in marriage. But up to the day of Noah entered the ark, and they knew nothing about what would happen until the flood came and took them all away. That is how it will be at the coming of the Son of Man. Two men will be in the field, one will be taken and the other left. Two women will be grinding with the handmill, one will be taken and the other left. Therefore, keep watch, because you do not know on what day your Lord will come. But understand this, if the owner of the house had known at what time of night the thief was coming, he would have kept watch and would not have let his house broken into. So, you also must be ready, because the Son of Man will come at an hour when you do not expect Him." The Gospel of the Lord. Walang nakakaalam ng araw o oras. Ngunit, tungkol sa araw o oras na iyon ay walang nakakaalam. Kahit ang mga anghel sa langit o maging ang anak man. Ang ama lamang ang nakakaalam nito. Ang pagdating ng anak ng tao ay tulad noong panahon ni Noe. Nang mga araw na iyon bago bumaha, ang mga tao ay nagsisikain at nagsiiinom at nagsisipag-asawa hanggang sa araw na pumasok si Noe sa barko. Hindi nila namamalayan ang nangyayari hanggang sa dumating ang baha at tinangay silang lahat. Gayon din ang mangyayari sa pagdating ng anak ng tao. Sa panahong iyon, may dalawang lalaking nagtatrabaho sa bukid. Kunin ang isa at iiwan ang ikalawa. May dalawang babaeng nagtatrabaho sa gilingan. Kukunin ang isa at iiwan ang ikalawa. Kaya't maging handa kayo, dahil hindi ninyo alam kung kailan darating ang inyong Panginoon. Unawain ninyo ito. Kung alam ng may-ari ng bahay kung anong oras sa gabi darating ang magnanakaw, siya'y maghahanda at hindi niya babayaang pasukin ang kanyang bahay. Kaya't lagi kayong maging handa, sapagkat darating ang anak ng tao sa oras na hindi ninyo inaasahan. Ang mabuting balita ng ating Panginoon. Purihin ang pangalan ng Panginoon at mag-aral po tayo ng salita ng Diyos. Ang ating pong paksa ay tawagin po natin itong keep watch and be ready. Manatiling magbantay at palaging handa. No? At o palaging maging handa. So ang context ng ating pong gospel reading sa verse 36 ng chapter 24, pinapakita po dito na walang nakakaalam ng petsa ng pagbabalik ng ating Panginoong Jesus maliban sa Ama. So ikalawa, na ang mga araw ni Noe ay kahalintulad sa mga huling araw. Mga taong hindi ligtas, mga kapatid, sa panahon ni Noe ay hindi alam kung kailan darating ang baha. Kaya nga sinabi po doon sa ating binasa kanina na ang mga tao ay nagsisikain, they are eating, drinking, and giving in marriage. No, yun po yung pinagkakaabalahan ng marami, kumakain, naglalasing o nagiinom at nagsisipag-asawa. So na kung titingnan natin ay
ang focus ng mga taong ito ay para lamang sa mundong ito at walang kinalaman sa buhay na darating. So another thing, ngunit mga kapatid, isa pa sa mga konteksto nito, ngunit ang ligtas o naligtas, yung si Noah at yung kanyang pamilya o yung kanyang sambahayan ay alam yung mga palatandaan at syempre dahil na rin sa salita ng Diyos na kanila pong natanggap mula sa Panginoon. Actually, alam naman natin yung kwento ni Noah na itong si Noah ay patuloy na nagbigay ng mga paalala, ng mga babala, ng palatandaan hanggang sa bago po dumating yung araw na kung saan ay nagbababala ito si Noah, no? At nang dumating po yung baha, yung mga tao ay tinangay sila, silang lahat. So, tandaan po natin, kapag ang Panginoon ay dumating, isa pang bagay na dapat nating makita sa konteksto nito, hahatiin niya ang mga banal at mga makasalanan. Yung there will be a day of separation or distinction day kung tawagin, no? According to Malakay, sabi doon, days will come that God will show the distinction between those who serve and those who do not. Patutunayan yan lagi ng Diyos, maging sa mga pagdating ng panahon. Patutunayan ng Diyos yung mga kaibahan na mga taong naglingkod at mga taong walang pakialam sa Diyos. Ulitin ko po yan, the day of distinction na ipapakita ng Diyos yung kaibahan ng mga taong naglingkod at mga taong walang pakialam sa Diyos. At kahit ngayon, mga kapatid, makikita po natin yung difference ng mga taong may Diyos at mga taong walang pakialam sa Diyos. So, another thing dapat nating bantayan, dito yung mga tanda ng mga panahon para sa pagpapahiwatig na magsasabi sa atin kung kailan siya darating. But then, what is the most important thing here, no? Again, the most important thing dito sa atin pong gospel ay yung binabanggit dyan na salitang be ready for you do not know the days or the hour. Hindi mo alam yan. Sa pasimula hanggang dun sa last verse ng verse 44, binabanggit, no, yung kahalagahan na tayo po ay laging handa. So, yan po, napakaganda ng konteksto niya, no? Yung context nito, no? Napakaganda na makita po natin yung overview. Gawan po natin ng balangkas, mga kapatid, no? Gawan natin ng balangkas yung atin pong paksa, no? Sa verse 36, number 1, watching even with uncertainty. So, ito yung dapat na maging response natin dito. Watching even with uncertainty. Walang nakakaalam. Of course, walang nakakatiyak. So, kailangan nating magmatiyag kahit walang katiyakan ng kanyang oras o araw ng kanyang pagbabalik. Dahil yung pagbabalik, tiyak po yun na siya po'y babalik whether you like it or not. No, whether you agree with me or not, babalik at babalik ang atin pong Panginoon. So, never lose that opportunity. No, do not waste this opportunity to know ng Panginoon sa ayaw at sa gusto ng tao, babalik at babalik ang ating pong Panginoon. Ikalawa, verse 37 and to verse 41, mga kapatid, watching with expectation. Yan yung number 2 natin. Watching with expectation. Expect that the signs of the times is accurate. Tandaan nyo po yan. Yung mga palatandahan na yan, accurate yan, na ibinibigay ng atin pong Panginoon na hindi natin dapat baliwalain, no? Ulitin ko po yan, expect the signs of the times is accurate. Magmatyag ng may pag-asa, no? Watching with expectation. Kasi pag nagmamatyag ka, wala ka namang inaasahan, that's useless. No, dapat meron tayong inaasahan. At ang inaasahan natin, ang ating Panginoon ay babalik. No, hindi mahalaga kung anong araw, kung anong oras. Ang mahalaga, babalik ang atin pong Panginoon. At pag sa pagbabalik ng Panginoon, mga kapatid, kanina sa context, nakita natin na pag dumating ang ating Panginoon ay hahatiin niya o pag-ihiwalayin niya yung mga masama
at mga nagpakabuti o nagsikap sa biyaya at grasya ng Panginoon na dumating sa atin. So again, number one, watching even with uncertainty. Number two, watching with expectation. Number three, watching with faith. Dapat tayo po ay nagmamatyag, nagbabantay, no? Na nananalig. Naalala ko nga po na bagamat negative, pero pagtitingnan natin, meron tayong aral na pwedeng kapulutan sa thief mentality, kasi binabanggit dito ng Panginoon that the coming of the Lord is like a thief in the night, na parang isang magnanakaw. Mga kapatid, yung mentality ng isang magnanakaw ay nananalig siya, kaya niya gagawin yung isang bagay na yun, naniniwala siya na siya ay magtatagumpay at hindi siya mahuhuli, no? Imagine nyo po yun, na kung alam niya namang mahuhuli siya, bit niya gagawin yun. Pero para sa magnanakaw, pinaniniwalaan niya na walang makakahuli sa kanya, walang makakita sa kanya, no? Dapat more than the thief, mga kapatid, dapat umaasa tayo, nananampalataya tayo, nagmamatsyag tayo ng may pananalig. So kaya nga sa verse 42, ang salitang maging alerto, yun, be alert, ay nagsasabi ng kasalukuyang pangangailangan at nagpapahiwatig ng panawagan para sa patuloy na pag-asa. No, yun po ang pakababantayan po natin dyan. It is a calling of a continuous hope in the Lord. So number 4, ito yung pang-apat, mga kapatid. Watching with readiness in verse 44 na yan, no? Magbantay tayo ng may kalakip na paghahanda, o magmatsyag tayo ng may kahandaan, mga kapatid. Ang pagiging handa, mga kapatid, ay tila pangunahing tumutukoy po yan sa pagiging ligtas. Yung naghahanda, palatandaan niya na tayo po ay niligtas ng Panginoon dito po sa buhay na ito. At ang kaligtasan natin ay pangangalagaan po natin sa pamamagitan ng paghahanda at paghihintay sa muling pagparito ng atin pong Panginoon, sapagkat hindi nais ng Diyos, mga kapatid, ng isa man o merong isa man na mapahamak, not wanting anyone to perish but everyone to come into repentance. Kaya lahat binibigyan ng Diyos ng pagkakataon, and we should not waste that opportunity na binibigay ng Panginoon sa atin, mga kapatid, na ma-avail natin yung grasya, ma-avail natin yung habag ng Diyos na kanya pong sukat ibigay ang kanyang buhay sa krus ng Kalbaryo, para lamang ang bawat isa sa atin ay magtamo ng katiyakan, na hindi po tayo mapapahamak, bagkus magtatamo tayo ng buhay na walang hanggan. Kaya pag ang John 3:16 ay titingnan mo, mga kapatid, parang napakasimple, for God so loved the world that He gave His only Son, that whosoever believes in Him will not perish but have an everlasting life. Yung salitang whosoever, no, meron ka po diyang partisipasyon na hindi pwedeng hindi ka manalig o sumampalataya sa tinapos na sakripisyo at pagliligtas ng Diyos sa krus ng Kalbaryo. Kailangan meron ka diyang partisipasyon. You have your obligation to believe and receive Jesus Christ. Kasi kung di natin tatanggapin at paniniwalaan yung tinapos ng Panginoon na pagliligtas sa krus ng Kalbaryo, ay marahil ito yung magbibigay sa atin ng daan para hindi natin panghawakan yung pag-asa na merong buhay pagkatapos ng buhay na dito sa mundo. So purihin ng Panginoon. Nawa po sa maikling refleksyon na yan, meron po tayong mapulot na aral. Una, watching even with uncertainty. Number two, watching with expectation. Number three, watching with faith. Number four, watching with readiness. No, ang ganda po yan. Ulitin ko po, verse 36, watching even with uncertainty. No, magmatyag kahit walang katiyakan, oras ng kanyang muling pagbabalik. Magmatyag, no, magmatyag kahit walang katiyakan ng oras o araw ng kanyang pagbabalik. Dahil ang importante yung babalik, no? Pangalawa, watching with expectation. Magmatyag ng may pag-asa. Number three, watching with faith. Magmatyag ng may pananampalataya. Number four, watching with readiness. Magmatyag ng may kahandaan.
Purihin po ang Panginoon at pagpalain kayo ng Diyos. Hanggang sa muli, Kuya Bong.